How to be blessed. Paano ka bibendisyonan at pagpapalain ng Diyos? Para po sa akin, merong dalawang sangkap para tayo ay bendisyonan at pagpalain ng Diyos. And I call this the two ingredients of being blessed. Mali po yung spelling. Hindi po I yung beginning ng ingredient. Pinalitan ko po ng letter E. Dahil yung pong dalawang ingredient ng pagiging blessed ay nag-uumpisa sa letter E. There are two words, these two ingredients that could help us to be blessed by God. And what are these two ingredients? The first E is we must be exposed to God. You cannot be blessed if you are not exposed to the Lord. Kailangan ilapit mo ang iyong sarili sa Panginoon. Pumunta ka kung nasaan yung blessing ng Panginoon. Pumunta ka kung nasaan yung presensya ng Diyos. Kasi po, ang blessing, parang tagumpay lang yan sa business. It's all about location. Sino po yung mga kumikita? Yung mga magaganda yung kanilang location sa kanilang tindahan, sa kanilang business. Location, location, location. Bakit nalulugi yung ibang business? Kasi pangit, hindi maganda yung kanilang location. Hindi pinupuntahan ng mga tao. Pero kung ito ay talagang very busy street, makikita mo, marami ang papasok doon sa tindahan. Ganyan din sa blessing ng ating buhay. Kung hindi ka malapit doon sa pinagmumulan ng blessing, hindi ka makakakuha ng blessing. Pag ako po ay pauwi, minsan dumadaan ako sa Jollibee, sa fast food. At ako po ay mag-drive-thru. Bilib po ako dito sa isang bata, nagpapalimos at nagtitinda ng sampagita. Ang ganda po ng kanyang location. Doon sa mismong counter kung saan ka magbabayad, doon po siya naghihintay, nagtitinda ng sampagita at nagpapalimos. Sabi ko, ang galing ng batang ito. Bata pa lang, marunong na mag-business. Kasi, nga naman, ang tendency, pag nagbayad ka, merong sukli, aanuin mo yung sukli. Maaawa ka doon sa bata. Kaya nga, bibigay mo sa kanya yung barya. At nakakadami po yung bata. Kung yung batang yon, wala naman doon sa pwestong yon. Kung nasa liblib siya, sino mahihingan niya ng barya, ng pera? See? It's all about the location. Ganyan din po, pansinin niyo. Pag pumunta kayo ng mall, at pag kayo ay paakyat ng escalator, merong naghihintay sa inyo doon sa pinakatuktok ng hagdanan, nagpapalimos. Yung mga non-government organization, UNICEF, aalukin ka na mag-donate, aalukin ka, lalapitan ka, tatanungin ka, gusto niyo po ba tumulong? Alam niyo po, yung kanilang pwestong yon, napakaganda.
pinag-aralan nila yon eh. Kasi, ang tendency po natin, pag ikaw ay paakyat, ano yung feeling mo? Ang gaan. Kaya nga, they take advantage of that feeling na ikaw ay parang umakyat sa langit, magaan ang iyong nararamdaman. Agad sasalubungin ka. Gusto mo bang tumulong? Most of the time, majority po, nagbibigay. Ang galing nilang pumili ng location. Pero baliktarin mo. Sinubukan na rin po nila, pinag-aralan nila. Kung ilalagay nila yung kanilang pwesto sa pagbaba ng escalator, pagbaba ng hagdanan, walang nagbibigay. Bakit? Kasi medyo mabigat na yung feeling at nagmamadali ka ng umuwi. Ayaw mong maistorbo ka. It's all about the location. Where are you? Are you being exposed to this blessing? Napansin niyo po sa ating ebanghelyo, nung narinig daw nila na parating si Jesus, abay, in-expose nila, nilantad nila, yung kanilang mga may sakit. Kung saan papunta yung ating Panginoon, kung saan siya dadaan. At dahil doon, gumaling itong mga may sakit. Do not expect to be blessed if you are not exposed to the Lord. Kaya nga po, ang ating mga simbahan, these sacred places, they are consecrated. They are blessed. For what purpose? Para pag pumasok ang tao, nararamdaman niya ang presensya ng Diyos, nakakatanggap siya ng bendisyon. But also remember this, my dear friends. Even if you expose yourself to God, but you do not stop being exposed to sin, it will be very difficult to you to receive God's blessing. Gusto mo makatanggap ng bendisyon, ayaw mo naman tigilan ang iyong pagkakasala. How can you receive God's blessing if you continue to expose yourself in evil, in sin, in temptation? Stop that. Alisin mo ang iyong sarili sa kasalanan, sa tukso, at lumapit ka kung nasaan ang Panginoon. Siguradong pagpapalain ka niya, siguradong bibendisyonan ka niya. That is the first E. Expose. But the second E is effort. You cannot be blessed if you do not do the effort. Napansin nyo naman po, napakaganda dito din sa ating nabasang ebanghelyo. In-expose yung mga may sakit, pero kailangan pa rin nilang i-stretch yung kanilang mga kamay para hawakan daw yung laylayan, yung damit ng ating Panginoon. At sabi, as they touched the tassel of His cloaks, many were healed, many were blessed. Kahit na may sakit sila, they have to do something. Hindi pwede ang tamad para ikaw ay mabendisyon. Kailangan mong magsipag kahit paano. And it only needs a little effort. Hindi mo kailangan magpakamatay. Kaunti lang. Just stretch out your hand. Yun lang ang kailangan ng Panginoon. Yun lang ang kailangan. Huwag tayong maging one tamad pagdating sa pagpapala ng Diyos. Sino si Juan Tamad? Nandun na yung prutas, sa taas ng ulo niya. Ayaw pa niyang pitasin. Binuksan yung kanyang bibig. Hinihintay na mahulog.
Hindi pwede ang tamad sa paghahanap ng bendisyon ng Diyos. We need to make a little effort. Kaya nga sabi po, sa Holy Scriptures, sa Biblia, faith without good works is dead. Patay. Wala. Hindi pwede yung, I trust in the Lord, naniniwala ako. Talagang malalim na malalim ang aking paniniwala. Pero, nasaan? Nandun sa bahay, nakahiga. Dagdag pa, pag nangawit na sa paghiga-higa, lalabas, makikipagchismisan. Pagkatapos, makikipagsugalan. How can you be blessed by that? You do not hold these two ingredients. You are not exposed to the blessing, and you do not do the effort. My dear friends, the Lord has already blessed us with life. And the Lord wants to give us more blessings. Let us practice this every day to receive more blessing from the Lord. Expose. Lumabas ka. Lapitan mo ang Panginoon. And effort. Kahit konting pagod lang. And believe. Maniwala ka. Pupunuin ka ng Diyos sobra-sobra sa Kanyang grasya. Amen. Ano pong pagkakaiba ng first prize, nanalo ng first prize sa second prize? Anong pagkakaiba ng gold medalist sa silver medalist? Anong pagkakaiba ng valedictorian sa salutatorian? Simple lang po. Points lang. Kakaunting points lang ang difference. Kaya yung gold medalist, natalo niya yung silver medalist. Kaya merong first prize, naunahan niya yung second prize sa Olympics. Konting points lang ang difference. Kaya yung valedictorian, top siya, naunahan niya yung salutatorian. Konting difference lang pagkakaiba dun sa kanilang points, sa grades nila. See here, my dear friends, that giving a little extra effort makes a big world of difference. Huwag niyo pong hindi pansinin yun. Do not ignore the little difference. Because it makes a big, big impact. Alam niyo po ba kung bakit si Kobe Bryant napakagaling sa basketball? Dahil sa kwento, he makes a little more effort to train. Bago daw po dumating yung mga teammates ni Kobe Bryant sa basketball court para mag-ensayo, he is the first one there. Coming very early, 1 or 2 hours earlier than his teammates. And he will make 1,000 shots. He will do his warm-ups. Ginagawa naman ng teammates niya yung kailangan nilang gawin . Pero bakit nagiging most valuable player siya? Napakagaling niya. Because he does
a little more effort. Yan din po ang pinapaalala sa atin ng Ebanghelyo. In order to gain treasure in heaven, in order to have, inherit eternal life, what should we do? The Lord is reminding us, just give a little more. Tinatanong nitong mayaman na lalaki, ano pang gagawin ko? Ginagawa ko na lahat ng mga commandments. No? Perfect na siya. Doon sa 10 commandments. Then what did the Lord said to him? Give to the poor. And then follow me. Parang sinasabi niyang, points na lang, konti na lang. Just give a little extra more. And you will receive more. Tingnan din natin po ang ating buhay. Ano pa kaya yung kakaunting pwede pa natin ibigay? Hindi naman kailangan yung sobra-sobrang laki, sobra-sobrang dami, yung magpakamatay na tayo sa ating effort. But just like Saint Mother Teresa advised us, do little things with great love. And that makes a whole lot big difference in your life. No? If you want to change how you experience life, change the little things in your life. Improve the little things in your life. Umpisahan mo dun sa mga maliliit na bagay na araw-araw mong ginagawa sa iyong buhay. Dahil pag naipon yung mga maliliit na bagay na yan, makikita mo, malaking bagay din pala. Halimbawa po, yung aking dentista, nung nagpa-check ako ng ngipin sa kanya, sinabihan ako, Father, ayusin mo yung pagtututbrush mo ha, sabi niya. Bakit naman po, Dok? Araw-araw naman ako nagtututbrush eh. Kasi halata sa ngipin mo, mali yung paraan ng pagtututbrush mo, sabi niya. Yung ginagawa mo, napapansin ko, you're doing it left to right, right to left. Mali yun. Masisira lalo yung ngipin mo. Paano ba, Dok? It should be up and down, up and down. Yun lang. Tingnan niyo po, no? Napakasimple lang. Babaguhin mo from right to left, left to right. Up and down lang, babaguhin mo. Makakatulong sa ngipin ng tao. How much more if you're going to reflect on the things you are doing in your life? If you're going to evaluate your life, no? Tingnan mo, ano ba yung mga ginagawa mo maghapon? The little things that you do. Yung trato mo sa iyong pangangatawan. What do you do when you wake up? With your mind? With your body? Do you take care of your soul? Pagkalabas mo sa kama mo, how do you relate to your wife or your husband? What kinds of words comes out from your mouth? No? Are they good words? Or are they bad words? How do you make your family feel? No? Ano yung nararamdaman nila sa iyo, sa iyong ginagawa? Baguhin mo, napakaliliit na bagay lang.
makikita mo mag-iiba din ang iyong karanasan. Try it. As you wake up every morning, just say to the Lord, thank you. Maliit na bagay. But it makes a whole lot of difference in your life. As you look at yourself in the mirror, have you smiled? Ngumiti ka ba? Nginitian mo na ba yung iyong sarili? No? Pagkalabas mo sa kama, have you said, no? Did you say to your wife, I love you, good morning, kumusta ka na? Or have you given a little effort to be kind to the people that you meet every day? Just saying hi, hello sa kanila. Or even being silent while you are commuting, while you are going to work. Kahit na naglalakad ka, nakasakay ka sa jeep, ikaw ay nagdadasal, even for 1 minute. Nasubukan nyo na po ba? Or kahit na pagbibigay lang ng tinapay dyan sa iyong katrabaho o dyan sa iyong kapitbahay. These are little things, my dear friends. And I know we can think of a lot more. But little things done out of great love, malaking bagay yan. At sabi nga ng Diyos, dito nag-uumpisa ang pag-iipon mo ng kayamanan sa langit. Let us not forget that the grace of God is always available. No? Kung nahihirapan tayo, nandyan palagi ang tulong ng Diyos. God never fails us. Pero wala naman mahirap kung uumpisahan mo sa mga maliliit na bagay. That is why, let us remember, my dear friends, just give an extra little effort and you would see that you will inherit eternal life. You would see that God will give you the wealth of heaven. Pag ikaw ay nahihirapan, the grace of God is always there to strengthen you. As the Lord says, nothing is impossible with God. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.